manatili po ang kapayapaan ng Diyos sa ating mga kalagitnaan, mga kapatid. At sa oras po ito ay tayo po ay magtatalakay ng mga ah, pangunahing lunas, tinatawag na first aid, no, sa karamdaman na pilay sa bukong-bukong at pulsuhan. Nais ko lang po pahiram ng inyong mga pakinig sa ilang mga minuto ng ating pag-aralan ang mga bagay na ito, na kung saan ay mapagpupulutan natin ng magandang impormasyon, no? Ang pilay ay pagkapilipit ng kasukasuan na lumikha ng pagkabanat o sugat sa mahimaymay na tisyo na nag-uugpong sa mga litid, no? Ang paggamot ng tubig sa tinatawag na water therapy, lapatan agad ng yelo na babalot sa damit ang napinsalang bukong-bukong, no, o pulsuhan 3 bisis maghapon. Yun po yung ginagawa sa unang bahagi, no. Sa pangalawa, pumintuhan ng malamig ang bahaging may pinsala sa loob ng 30 minuto, 3 bisis maghapon. And then yung pangatlo, balutin ang mga bukong-bukong o pulsuhan ng binda pagkatapos malapatan ng nakabalot na yelo. Ang pang-apat, ipahinga ang mga paa o braso sa loob ng 3 araw kung masidhi ang sakit at pamamaga. And then yung panghuli, patingin agad sa manggagamot kung masidhi ang kirot at pamamaga. Ngayon naman, dako naman po tayo sa kaparaanan ng paggamot ng halaman, no? Meron po tayong 5 bahagi o 5 klase na halaman na pwede makakatulong sa ating sa ganitong mga karamdaman. Una-una, yung sabila o aloe vera. Magdikdik ng 2 hanggang 3 dahon, no? Itapal sa bukong-bukong o pulsuhan sa loob ng 30 minuto, 3 bisis maghapon. And then, bindahan ang tapal. Kung wala naman tayong sabila, meron tayong kamantigi. Yung kamantigi, magdikdik ng 2 puno na may dahon, itapal sa loob ng 30 minuto, 3 bisis maghapon, and then bindahan ang tapal. Sa pangatlo, yung madre de cacao o kakawati. Magdurog ng 10 dahon, itapal sa loob ng 30 minuto, 3 bisis maghapon, bindahan, no? At yung pang-apat, yung mayana, magdurog ng 10 dahon, itapal sa kapansanan sa loob ng 10 minuto, 3 bisis maghapon. Then yung pang-5, katakataka, magdurog ng 10 dahon, itapal ng 30 minuto, 3 bisis maghapon. Yun po yung mga halamang gamot na nakakatulong sa pilay, sa bukong-bukong at pulsuhan. Yun po mga kapatid, na maraming po salamat sa inyong pakikinig sa bahaging ito, na naway mayroon po kayong natutunan at kung saan ay magagamit naman natin sa ating mga pang-araw-araw na buhay, at kung saan ay meron tayong mga encounter na mga ganito, may mga karamdaman, ay makakatulong naman tayo sa kanila mga kapatid. At salamat po sa Diyos. God bless po.